Ayan mga ka-vlog, bali attach na natin yung V16 plastic rubber. So gaya ng dati, pag magagantak tayo sa bandang itaas, gaya ng ginagawa ko, para dito magustos yung talim ng staples. Pulit ako. Sobrang sa plastic rubber. So yan po, babukasan natin yung sobra. Tapos guys, babatakin natin ng onte. Hilahin natin yung plastic cover. Tapos, diretso gantakin na. Magamitan na natin yung gantaker. So, lagi nyo tutukuran mga ka-vlog yung gantakan ninyo kapag gagantak, para di po umangat yung staple. Para bumangat po ng gusto yung staple wire, kailangan tukuran ng kamay ninyo. Na natin yung likod mga kapatid. So, kailangan discard natin itong likod kasi hindi gaya ng seat cover, itong plastic cover na to, hindi naman siya more flexible. Kumbaga, hindi siya more on rubberized. Hindi gaya ng seat cover, mas nababatak ng gusto kumpara sa plastic na to. So, kailangan mas maganda yung pagkakahatak nyo rito. Pag may unting pag di masyadong batak o hindi lapat, pwede nyong panggaling ulit yung bala o yung staple wire, pwede nyong ulitin. O sipotin nyo lang ng flat screwdriver, then pliers. Yan. Pwede nyong batakin ulit guys. Hihilahin nyo ito pag ganito, hilahin nyo lang guys. So kung sa tingin nyo okay na siya yung pagkabatak ninyo ng plastic, kung okay na yung pagkakahila ninyo, so pwede nyo nang i-gantak ulit ng tama. Kasi lalot ito ay 16 gauge, so may kahirapan doon sa paghihila. So okay na siya.
Makapansin nyo, lapat na po yung plastic cover sa bandang likuran. Dito sa portion na to. Medyo okay na siya. Tapos itong likod na lang ang atake natin. Ayan. So guys, kahit kopihin nyo lang ulit ng patayong gel, pwede naman po guys. Importante naman eh, mapalitan ng bagong seat cover at plastic cover tong motorcycle seat na Motorstar Starex 155 motorcycle. Kopihin nyo lang din yan. Kakita nyo lang mga kablog, pwede lang pa ganyan. Hanggang itong estilo. Pwede nyo hilahin itong kanto. Yung portion na to. Tapos hindi nyo lang kalalabasan yan. Okay lang yan guys. Tapos igantak nyo na agad. Kahit medyo di perfect yung pagkakagawa ninyo dito sa dulo ng upuan, okay lang yung guys eh. Lalo na kung ipampapasaga lang naman, hindi naman pagandahan. Ang importante, mapalitan ng bagong seat cover at plastic cover. Sa akin, pati bayan to eh. Hindi naman pagandahan totally. Kasi hindi ko mapaperfect talaga to kasi napakahirap. Sinubuhan ko nun sa unang tutorial ko dun sa STX 125 na upuan, hindi ko nagawa. Pwede naman itong gawin. So, itong portion na to sa kabilang side, sa kabilang kanto, pwede nyo hilahin ulit. Atake nyo lang ulit. Tapos igantak nyo ulit. So yun mga ka-vlog, hindi ko na pinaganda ng gusto. At least na, ang importante na igantak siya ng maayos gaya ng sinabi ko, bago naman yung seat cover tsaka yung plastic cover. So kung gusto nyo bawasan dito sa portion na to, kung sa tingin nyo sobra, pwede nyo gupitan guys. Nasa sa inyo na po yun. Ang importante na ilalapat naman siya ng gusto kagaya nito. Tapos dito nakalapat din. Yan. Saktong-sakto yung pagkakahatak natin ng cover. Kung mapansin nyo, flat na flat siya. Yan, flat na flat siya. Hindi po siya nag-iimulmul o hindi po siya sobra sa plastic cover. Kasi binata ko naman ng tama. Mga ka-vlog, pwede natin dagdagan ng gantax, gantaker nyo ulit, dagdagan nyo ng gantax o staple wires. Pwede rin dito sa part na to, sa gilid. Sino na po yun. So, ganun din dito sa kabilang side. Pwede rin po. Yan. So, pagka hindi bumaon, atake nyo lang guys. Pwede ulitin.
dagdagan pa natin ng kaunti guys dito sa likod, sa ilalim. Ayan. Guys, unahin natin itong unahan. Susunod na natin itong unahan, tapos sa gilid, pagkatapos dadagdagan ko ulit na staples. So guys, pwede bukitan ulit. So kung anong gusto nyong itsura o estilo na paghatak ninyo, paglalagay, nasa sa inyo na po yan guys. Basta matak pala lahat ng seat cover na kulay sul na to. Pwedeng ganyan. Is okay na naman siya, lapat naman. Pinatakin. Tapos pwede nyo ng staple. Magamitan na gantaron. So guys, pwede nyo tupin kung sa tingin nyo maganda, tutuwin ninyo yung ginagawa ko, pwedeng ganyan. So kung may excess na plastic, pwedeng gupitan, pwedeng bawasan. Okay? So ganyan ang tupin na gagawin ko. So pwede siyang gamitan ulit ng gun tacker. Dagdagan nyo ulit ng staple wire. Gun tack nyo ulit. Doon mo sa kabila naman, ganun din. So, tupi ulit natin. So pagka sa tingin nyo, okay na yung pagkakatupi ninyo, gantak nyo ulit dito naman sa portion, sa kabila. So kung totoo si mga kaka-vlog, kung wala kayong pamalit na rubber, gagaya nito, yung bumaw na to, dito kasi yan, may mga goma dito yan. Kung nakita nyo yung butas na yan, sinasalpakan po ng goma yan, tsaka dito sa kabila. Since wala na tayong rubber o goma,
pwede na mapuntakpan na yan mga ka-vlog. Nasa sa inyo na po yan. Pwede nyo nang takpan ng tuloy ng plastic cover. Gagaya na nakikita nyo sa screen, natatakpan na yung mga butas dito sa magkabilang side para sa goma na to. Pagka ipe-permanente nyo na, igantak nyo na rin itong portion na to tsaka dito. Then the rest, dito sa harapan, pwede nyo dagdagan. Pero guys, huwag po kayo maglalagay ng gantaks dito o staples dito sa bungad. Huwag kayong mag-gantak dito sa portion na tinuturo ko ngayon. I-adjust nyo pataas. Dito kayo maglagay sa portion na to kasi para malayo yung talim. Kasi pag nandito, maaaring mabutas o makatusok kasi napakinipis ng portion na to. Itong inihawakan ko, manipis po yan. Kung ilalayo natin o i-adjust natin papunta rito, syempre makapal na kasi makapal na yung nakalagay dyan eh. May foam na yan. Tapos malayo na dun sa bungad yung talim. So dito kayo magagantak. Ang importante lang, kapag magagantak kayo dito, kailangan nakabaon ng tama at nakaayos. Huwag lang kayo magagantak dito. Kasi dyan po umupo yung rider o driver ng motor. Dyan po mismo umupo yung rider sa portion na to. Kasi kung dito nyo ilalagay yung gantak sa portion na to sa bungad, mabubutas po ito. So pagka nabutas tong cover na to, either seat cover o plastic, tuloy-tuloy na yan. Lalo't pag naupo, nahihila, nababatak yung portion na yan. So pwedeng mabutas, pwede rin makatusok. So itutuloy ko na po hanggang sa matapos. Dadagdagan ko lang ng staples gamit yung gantaker. Okay? Guys, dadagdagan ko na lang tong side. Itong magkabilang side, lalagyan ko pa ng gantaks o staples. Para mas tumibay siya mga kablan.
Ulitin ko po. Dito kayo magagantak sa bandang itaas. Itong tinuturo ko. Huwag dito sa bungad. Kasi manipis po dito sa portion na ito. I-adjust natin pataas ng unti. Bago tayo magantak. Para malayo po sa disgrasya. Kasi pagka sa manipis, tatagos yung staples. Lilitaw yung talim. So, alam nyo na, masusugatan yung upo. Mabubutas nung sitcover. So, dadagdagan ko po pa ng onte. Dadagdag pa po ako dito sa portion na to, sa kabilang side. Mga kablog, yan, kung mapapansin nyo, may mga staple wires na po na bago na nakabaon dito sa portion na to, dito sa gilid. Then ganoon din sa kabilang side, gagaya nito, may mga staple wires na rin na bago, yan, nakabaon. Then dito sa bandang likuran, sa ilalim, yan, may mga staple wires na rin. Kung nakikita nyo, yung tinuturo ko, meron na rin siya. Yan. Dito sa sulok, sa dulo. Yan, meron dito, dito sa portion na to, may mga staple wire na rin. So, tibay-tibay na yan. Dito po sa unahan. So ang ginawa ko dito sa bandang unahan, dahil ito yung inupa ng rider o ng driver ng motor, hindi na po nag-staple pa rito para sa plastic cover. Isinagat ko na rito sa portion na to. Inilayo ko yung paggagantak, iginantak ko dito sa part na to, sa bandang itaas na. Yan, dito, yan, tsaka dyan. Kung makikita nyo, may mga staple wire din na bago. Hindi ko na dinagdagan dito. Para maiwasan nga yung talim dito kung sakaling tumagos, lalo na dito sa hinawaan ko kasi napakanibis nito, nakabungat po kasi yan. So ganoon din sa part na to, sa kanto, sa gilid, yan, may mga staple wires na rin na bago. Then ganoon din dito. So sisilipin natin yung ibabaw, ah, para makita natin yung resulta. Yan yung finished product. Yan po. Kung makikita nyo, okay na. So, lapat po yung plastic cover dito sa seat cover na nilagay ko. Yung una ko na nilagay. So, lapat na lapat po siya, mga ka-vlog. Yan po. So, nakalapat na siya, mga ka-vlog. Thank you.
So ayan mga ka-BLOG, natapos ko na po yung pagpapalit ng seat foam tsaka seat cover nitong Motorstar Star X 155 motorcycle seat. So ganun din, nilagyan ko po siya ng gauge 60 na plastic cover. Yan. So, ang gagawin ko ngayon guys, ikakabit ko na po sa motor. I-attach ko na po itong motorcycle seat ng Motorstar Star X 155. Ilalagay ko na po itong upuan na to. Ito, tinanggal lang ko na po ito ng tornilyo guys. Aalisin ko na itong lumang motorcycle seat. Yan. Check-in muna natin yung part na to sa loob. Merong naputol o nasira. So clear na po. Ilalagay ko na itong upuan. So sa pagsalpak na upuan, unahin nyo itong portion na to. Yung kulay itim, isasalpak nyo rito yan sa ilalim. So kakabit ko muna tong tornilyo na to. Tornilyo muna natin guys. Itong bolt na to, 6mm Allen bolt po yan. Hindi ko po napapalitan ng bago eh. So gamit na natin ang 6mm Allen wrench. Okay. Din itong kabila. Ilalagay naman natin yung 12mm bolt. Ito mga ka-vlog, ilalagay ko roon. Ito sa part na to. Yan. Diyan ko po ilalagay yung 12mm bolt. Itong hawak ko. So kamayin nyo muna mga ka-vlog bago yung salpak. So as usual po, clockwise po ang pag-iigpit o pakanan. Tapos gamitan natin ng 12mm open wrench. Igpitan na natin. Ayan. So ipitan pa natin ng onte itong Allen bolt. Yan.
So punasan natin mga ka-vlog. So meron pong dumi pero nasa loob po ng seat cover na to. Itong plastic cover. Nadumihan po yung seat cover, then nasa ilalim na siya ng plastic cover. So okay lang po yan. Hindi naman po makakabota sa mga kasugat. So ayan mga ka-vlog, nailagay na siya ng maayos. Since hindi na umangat, hindi po umangat yung portion na to. Ibig sabihin na isalpa ko na maayos yung kuha na to. Ayan. Ayan po mga ka-vlog, naikabit na po yung puwan. Sana po may nakuha yung tip sa pagkakabit ng bagong seat cover tsaka plastic cover. Ganoon din yung seat foam. Ayan. So maraming maraming salamat mga ka-vlog sa panonood ng panibago kong tutorial sa maulang araw na to. Ayan po. So yeah, huwag niyong kalilimutan mag-subscribe sa aking channel. Tell the great po mga ka-vlog. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Kita-kits muli sa panibagong tutorial. God bless po. God bless mga ka-vlog.